Kami dari magtambay. Ha, nagkakazong bato. Guys, ako na po ni Sita Reverse. Parang adlaw December 15 namin sa Badyang Spring. Ayo! Berad na kuno! Grabe ka na sa hangin. Hindi. At may mag-swimming. Nagbuzik-buzik na ang tinai. Buang na. Walang barok. Ang mga tangkas ang gaingan yun. Ano, magbuzag-buzag na piniinsa. Magbuzag-buzag na piniinsa. Magbuzag-buzag na piniinsa. A few moments later. Nasa guys, maraming panood to. Araw lang yung mga sidanad to. Nasa, parang lagas ko gaginawa. Ikaw, Yor? Dan. Wah, hindi lamon-lamon. Lamon-lamon magiging mo. Sawa. Ay! Ano sa mag-iilis rin pangligo. Magsimsot na pod. Hamay ang simsot, Yor? Magsimsot. Kitan ng robot. Nangilis ako. Uy, Mayo! Mura kang haw! Haw. Ay, haw. Nabusog. Mura kang busog. Liga na dun. Tanawan nito guys, vlog ni Murphy kay maligo ni Room sa tema vlog. Kaya di ko ganahan og magligo og mag-vlog ako kay gusto ko concentrate ko balitok-balitok. Parang ayaw nilagutan mo rin Serena. Sirina daw. Di maghinay ra kog lawag kay sayang ra ka ganin ng insulbili, maghilis og dali. Sayang yung adobo. pero ko ginawa. Wala mo, paglamay ra ko na dun ang katong sa to binatnan. Alam mo naman kung balina. Ano kay boka? Wala yung ganahan mo, kaya ikaw ra ko. Marami kong balina. Nasa guys, dahil nakailis na ko. A few moments later. Ay, kung patay jangan! Kailangan mo! Ano?
ako. Ang haranggan. Nagluwag ko. Lipay ko kay nagkagaba na po ning tulo. Di pa kami ugmi. Mayor. Dada po si Dwight. Nag-invite na mo dari. Parents ni Murphy and siblings. Natanaw na po sa isang vlog guys kay nagkabibo na po meron itong tulo. Nag-aliwaras na po meron ito. Arang kalam dari dapita, di ko na magsilbi kay itong sis ko, malungas ko kay di ko ka maumulangoy. 10 feet. Oh, tiglim ko na rin ko. Unang tama na ko na rin duli-ili. Kansa, nabong na po kong liuli ko gani ha. Nandun na po yung dagat dari, ubus. Dito. Ito guys. Dagat na dito. Basta alam ito dari guys. Naduha na nang balik din is Badyong Spring. Kaya sa una, nangaligo ko midan ni, gidakos ang kuan, igagaw. Hindi, nalipar po kung nakabalik ko karon. Kaya mabita ng ganahan. Malipar ko kung makalaag ko. Kaya buntag lagi, abay ko ko makalaag. Kay, gabi ilagi, ito karang kunza. Kaya buntag grabing kapodag ang lawas. Dala ba dagang uok. Kunza kay, kuan man, laag na lagi na. Iban lang mga bagas. Wala mo kang gibata karon. Nawa paglawad sa ang uok, okay na. Masama ito, dagat yor? Ha? Hindi mga tumis mayor sa dagat. Stress mo dyan na. Ano ba ng 15? Stress mo na. 15. Sir, ya. Ano ba eh? Stress, aron? Buwanas mayor. Taro, hindi mo ulit ay paniot to. Buwang na. Ewa ako. Mapagpay paniot to. Taro, saan ka na ya? Nagdagana nga nagduskan na. Kata-kata tayo dan. Pero stress. Mag-uangas mayor. Kasi what ko sisag pa rin. Pero yung gusto ka kaniya. Tapos vlog ni Kurami. Vlog ni Kurami mga videos ko. Mga pagkaroon ng garamigana. Ang taas ang gawang na misa. Hindi ako nila pa nagto. Kasi parang. Lefty. Dapat ko pang lefty. Bra. Ito na yun. Mayor. Serious. Kaya malibasag sila kung yung stressing ko naman. Sabi ko dito, oh. Ganito, oh. Kaya matapos nga rin ang agos yan ito. Kaya nga sa magkayor, ano ka sa mga kuhan? Panahon na. Tawa sa mga nangula, guys. Kung ano, kung may panahon to. Namin na rin magpa-aruganod. Namin na rin magpatrunod-trunod kayo. Murad na kagipuan. Imasahi. Namin lagi sumati. Gusto kayo magbuhari mo na rin Badyong Spring. Anda na, harang kabiyo na silang dagat. Anda, di ko mulangoy. Kaya mahadlo ko. Si Mayura mulangoy. Kung katawa sa kung sadaan, huwag na kamo po lagis oras. Sabi nila, kuha pa karon. Asunsi pa. Kaligoon ka ko sa dagat. Pero di lang mga dyan ko maligo kay mahadlag ko. Kaya kanin dagat, kontranis na epilepsy. Simpa kong patukuran ko. Doon makakita na. Kaya kami rabat ang duwas mayor. Si mayor po busy paglangoy-langoy. Sa plano may sudwa ito, anas ibabaw sila Murphy and siblings o parents ni Murphy. Isip kaligoon ko sa dagat, di lang mga dyan ko maligo. Ngutan aura ko. Kaya simpa ko lagi may tonses. Kaya hindi laging giingon. Nanguraghan siya nag-ingon nga. Kaning ang sakit ng epilepsy, delikado din sa tubig. Kaya ugkuhan, matukaran ba? Mamatay man din, malumos. Muro nila mo ko maligo. Magsusunod na naman kong mayor, tamak-tamak, rakos daplin. Ngita ako mga kuhan. Shells. Yor, o ka na ba na, Yor? Ang pinga lang yun atang lawas kay, o para bagad si liwat. Kana nagawas-awas na, tubig tabang na, mga nabito sa ibabogikan. Arak ka sa kagalang tubig dari, grabe. Ha? Magsakol man o. Buhay parat no. Buhay parat kay, ang ibabaw na magsugang, ang tubig tabang, dahil dito sa dagat, mga buhay parat. Nego na yor! Ala! Adag balang-lang! Kaya ko kamaw mo na wa. Na, ako yung palawas na ko kamaw mo lang, uy! Buwangat mayor to ha. Ikaw kasaw. Ako ko na yung palawasan. Dara ko taman. Ang tawang tamak ako.
Alam mo naman itong naikag ni Mayor. Kalangat na naman po kong apil. Magbantay na kung Mayor, langoy-langoy ito ah. Hindi ko malangoy kay wala ba man hibaw ini ang kuan sakit ba mo tukara sa kalit. Bara gabi ini tukara pag kalit. Dari sang adlaw. Kasi ba kung dari ko maglangoy-langoy. Ja, kuan ba na? Kameran duwas Mayor ja. Kay mga tao lain tapos tapos sila kuan lang. Nang maglakay nila man jud. Mo dala man nakakitag dagat. Nansa guys kay wa mo ko maglangoy-langoy. Nagliwot-liwot ko dari sa kuan palibot. Niabot ko dari tumoy na dakang bato na. Nagkagbato no. Kami dari magtambay. Ha, nagkagazog bato. Agang giagian di man yung pudkaadyo lang. Wara ka bato tuhod. Niabot ko dari sa tumjan kaya may madarag view na. Mansag na kukab. Hindi babaw po na. Nagkagang bato. Dirad to unahan. Lam siguro to di ko madto darar ko taman. Hindi mabalik na pug ko. Daghay ka batoan na rin sa daghay mga kuan kasag. Sa mahadak lamang kong dakop kay kuan man mapaakan ko. Mato na ko guys kay nagtawag na sa Mayor manguli na kuno kasi itugro na to. Kaganay haratong samsam. Mato na ko. Bayar na ko sa isang gipistuhan. Ganay na naman ko agi na rin kay kabatuan lagi. Da guys da. Hi. Dahil mga gwapos Valencia. Kaya nga naman doy. Binigay ko tal. Si JC Salvo si Melted Butal. Sir, grabe. Ay, gay. Salamat YouTube. Unsa, matulak ko. Unsa guys, maro to ang balag karong adlaw ha. Naipay ko kaya nakalaag ko na rin sa James pa yung balik. Palag na kong subscribe o i-click pa ng notification bell button para ma-notify mo sunod ng mga videos o basta ko matunong. Bye-bye!